Hello guys, may hapon sa tanan. Welcome to my channel, Sia Special TV. Niya ko karon guys sa atbang sa SM sa may awan. Nag-ari ko sa balay sa kong magulang na lalaki nga si Ronaldo Avanzado. Ay na siya hatag sa kuha. Dusi ko short, kanya duha ka sa lina. Marami akong gyari dito guys. Unang gayon ako diri nga nag-ari diri nga lugara. Diri nga mao nga puyanan. Karon guys akong ipakita ang yatag diri nako. Mao ni siya guys. Short home sa nila ko ba. There's a good short. May na siya yung guys sa minsan. Kailangan siya yung short sa paano yung short sa kuha. Para sa nasa yung magamit. So, blessing na ako na karong 2021 na naghatag na ko mga short of sanina. Wala ko kung mismo na magulang ang lalaki na si Ronaldo Avanzado. Salamat sa inyo pagtabang guys niya sayang na nangaging naitabo sa ilang kinabuhi sa nasunugan sila sa nangagi ng mga bulan. Salamat sa inyong pag-support guys. Nako kayo niya kalipay sa inyong tabang financial, mga material, spiritual mga advice o moral support. Ngayon ako kutong guys na ako share sa inyo ha, kita sa kung nadawat na short of sanina. Ila ko kutob. Salamat sa inyong pag-view sa ako video. God bless us all and more power. Daghang salamat.